Dito na tayo sa Arellano sa helmet station. Sa mga naghahanap ng KYT Evo, Spider MT, Bell Helmets, Aston Helmets, SEC, Geely, Zebra, HNJ. Then syempre ito mga gears na ata to, Kumini, tas Binkia. Yan, Star Force Helmet Station. Dito yung sa Arellano. So yan guys, may mga jacket din dito. Wala pre, di kami nakapunta kahapon, ulan. Yun. So guys, sale yung mga helmet nila dito. Ito yung original price niya, 4,195 is nasa ano na lang, 3,995. Yan o, may mga discount. Then ito, alam ko medyo mahal ito, mga nasa 10k o 11, 12k yata itong carbon ng Evo. Pero dito mabibili nyo lang ng 8,500. Dami din, may mga sex sila. Geely, ito maporma boy. Boss rig to, lalo to. Yung presyo nito, ang ganda nito boy oh. Yan, Geely, mga nasa magkano to. Ayan, may keychain pa kayong libre. Zebra, Shark, Bell, ito ang ganda ng bells. Ito, Timoto, bag na Timoto. Ito, 5,490, 4,990 na lang no? Laki ng discount. Ito, almost 1,000 no? Shark. Ang ganda nito ah. Matte black, 12,500 oh. 11,500 na lang. Wala ka pang KYT bro? Ah, wala pa. Pero parating pa lang. Anong ano to? Made tong Aston bro? European din. May carbon kasi sila. Carbon ba to? 10k? Sa France. Ayos oh. 10k carbon helmet. Kakaiba sa mga mahilig na walang kapareha. Ayun oh. Ito ano siya, carbon. Aston. Then syempre AGB. Ayan, daming AGB dito guys. Ito, forma to K1 ata ito eh. Yan o, 13,990. Yep. LS2 guys, so nasa 2,900, dating 4,000. Grabe. Kaya punta na kayo dito, grabe yung discount dito. Maraming helmet yan o. SMK. Dating 3,525 na lang o. Pogi yan boy o. Ito yung Team Payaman. Ito yung Team Payaman. Ewan ko may discount to.